Hello! Unboxing tayo ngayon ha. Yung mga ipapakita ko sa inyo ay galing sa sister ko from Australia. So wala na tayong masyadong paligoy-ligoy pa. Buksan na natin. Actually, hindi ko alam kung ano unboxing pa rin yung tawag kapag nakalagay na sa plastic bag. Bali kasi ang nagdala nito talaga dito is sa Philippines is yung friend ng ate ko na taga-Australia din. Umuwi siya nung nakaraang buwan pa yata yun. So, kanina lang kami nagkita para i-attach niya to. So, eto, let's start. First one is this Nutella. Napakalaki niya. 1 kilo family pack na Nutella. Okay. Next one is Maltesers. Next is chocolate ulit. Lindor. Uy, umaano yun. Yan. Sunod ay ang tawag dito, tube. Tube na ganito. May pagka pink na orange. Ewan ko kung anong kulay ito. And then, blouse. Sombrero or top. F1 siya. And then, dito, niligay ng sister ko sa box ng laruan ng pamangkin ko ni Lara. Yung mga ibang damit, mga pinaglimaan na damit to ni Lara, ay bibigay dun sa ibang pamangkin namin. And meron pa rin, meron din para sa akin pala dito. Ito. Ayan. Nauso na to dito, diba? Pero, ito. Pinagkasya niya sa box para maraming mailagay. Ito. Damit to ng bata. Para dun to sa pamangkin ko. Yan, mga damit ng bata. Kung napapakita yung iba, puro damit lang ng bata. And then, ano to? Tawag dito, tumbler. Lagyan na ng tubig. Damit. Damit na Lara. Uy, ang cute nito. Naalala ko may picture si Lara. Nasuot-suot niya to. Ang cute na. And, ito yung pinaka-excite ako. Yung mga binili niyang LOL. Kasi diba, yung kung nanonood kayo nung kay Miss Race, yung $1 yung lahat ng item from LOL. So, first one is yung LOL lipstick. First item from LOL is LOL liquid foundation. In the shade of Natural Beige or yung 01. The next is LOL eyeliner pencil. Pink lipstick from LOL or 05. Yun yung shade niya. Next one is hindi na to LOL. Lip crayon. Yes. Okay. Saan ako nakatingin dito? Blush stick from OXX. Shade niya. Pink din, malamang. Oh, hindi. Tan. Ayan yung ano niya. Feather Effect Nail Polish. Ganda niya kasi meron siya yun pang design. Parang pang nail art siya talaga. Ito. Yan. Yan.